Hi guys, welcome back to my another video, and for today's video guys ay may ginagawa po akong electric fan yan, Asahi stand fan. So ang sira po niyan ay ito ay yung kanyang stand. So pinalitan ko na po yung stand niya. Ayan, stand po yan ng Hanabishi at kasyang-kasya naman, so pwede siya guys. And yan dahil nga kaya namin pinalitan ng stand dahil yung original niya bali na. So yan, nakita niyo yun kanina sa video. So yun guys, ang gagawin ko po is lilinisin ko po ito guys, pati yung kanyang makina, screen, yan, at LEC. So kasali na po yung linis sa pag-repair ko guys. So time lapse muna po tayo guys. So yan na po guys, na backlash na po natin ang cover niya. So ang gagawin na lang po natin next guys ay babrush na po natin. So pasensya na po guys, hindi ko na po maipakita yung pag-brush niya. Ito continue na lang po natin kung na lang po kapag nalinisan na po siya. So guys, yun guys, ang next na ginagawa ko ay nilalagyan ko ng langis yung shafting. So yan, lalagyan natin ng motor oil. So yan po ay oil ng sasakyan. High temperature po yan. At mas tumatagal po yan sa init. And pasensya na po guys, dahil hindi ko nga po maipakita sa inyo yung paglalagay ko ng langis. Then guys, pero yan guys, nilagyan ko po yan ng langis sa may punuan ng shafting. At inikot-ikot ko po guys, and para pumasok yung langis. So yan guys, ikot-ikot lang para pumasok yung langis. So nilagyan ko ng langis yung shafting para maging smooth po yung kanyang pag-ikot. And yan, so yan naman guys, sana makikita nyo naman nilagyan ko ng langis, pero hindi ko maipakita sa inyo kung saan ako naglalagay kasi nga steady yung camera ko and medyo malayo. So yun guys, continue ko lang po ito pag i-assemble na po natin siya.